yun din, ganun din yung nangyayari sa iba. No? So, nagtatanong talaga muna sila bago sila mag-enroll sa ating uh, career path. Kasi, syempre, yung price na ganyan, no? yung ganyan 16K, 18K pag installment, medyo nakakagulat yan. Lalo na pagka ganitong training na parang available lang to sa Udemy, sa YouTube. <laughs> Actually, ang dami nagtatanong, ano kay bahan yan, sir? Yung tinuturo nyo sa YouTube at saka Udemy at saka sa iba pang mga ano. Eh, ang hirap explain sa chat. Kaya sabi ko, uh, tingnan nyo na lang po yung website. Ganyan. Uh, enroll nyo yung mga free course. So, ang maganda naman doon, eh, yung iba nagiging interested talaga. At katulad ng ating mga kasama, mga ka-devops natin, eh, nagiging interested talaga matuto. So, ang maganda lang dito sa atin, isa pa sa magaganda na pwede kong sabihin no, na hindi naman sa pagmamalaki, is hindi ito natatapos itong training natin hindi wala siyang katapusan at uh, siya ay laging ina-update no so uh, kanina nga nag-usap kami ni Nel eh si Neil talagang nakita ko rin to masigasig to talaga mag-aral eh talagang ano siya meron siyang passion no and i hope uh, naniniwala ko Nel no nandiyan ka pa ba <laughs> Yes po. Ah, uh, naniniwala ko na 'yung passion mo na 'yan basta nagabayan ka nagabayan, hindi yan ma-burn out, no? Hindi mawala 'yung iyong desire. Kasi itong technology talagang nag-i-evolve uh, siya, nag-develop. So Every year may mga bagong technologies na inintroduce at mostly mga nasa AI na and machine learning at involve pa rin doon yung coding uh, yung ating web development so hindi mawawala yan so hanggang sa mamatay tayo at pagkatapos ng generation natin ay eh, mas high tech lang no mas high tech pa no yung uh, mangyayari kaya dito sa learn computer today as long as umaandar yung ating website uh, ang ang idea ng diyan eh no uh, later is kayo din yung susunod na mga pwedeng mag-training. Pwede tayo magkaroon ng on-site talaga na training kasi lahat ito sineset up natin ngayon pa lang. So, kung napapansin nyo ko, konti pa lang yung mga courses natin. Actually, dadami yan. Ano? At nag-start nga to last week. Napag-usapan natin last week ay um, nabigyan ko ng konting emphasis yung history ng uh, Learn Computer Today at nagsimula talaga siya sa isang course lang. Pero ngayon, parami na parami. At uh, kung Lord's willing, willing si Lord na umaba pa yung buhay natin, eh, dadami siya ng dadami. At hindi lamang maraming courses yan, no? Kundi yung learning, matututunan talaga natin. That's why, uh, itong ating mga courses dito, ay hindi basta-basta ginagawa, no? At yun nga, lagi ko reminder na, uh, Nel, ba yung reminder ko? Huwag lang tayong mag, ano, Huwag lang natin sundan yung code. Ano yung lagi ko sinasabi, Nel? Alam mo? Huwag lang, ano po? lang gayahin yung code. Ano ang gagawin natin? Prac? Ayun, practice po. Ano yes. Siya, hindi, mo kailangan sa ulo yun. Kailangan yes. Oo, kailangan natin practice yun. Kasi yan yung ano eh, yan yung talagang susi. Um, maring may magtanong no sa ating mga kasama, ating mga developer. May, medyo mahihiyain yung mga kasama nating na mga developer. <coughs> At mas gusto natin kalimitan, mas gusto natin mga kas ng ating mga kasama na uh, makinig, ano? <laughs> Napapansin ko yan, ayo, <laughs> minsan nahihiya sumagot, ganun. Ayan, so titingnan ko lang ko ano yung mas magandang ano dito, teka lang. Ayan. Sige. So, ay teka lang kasi nasa, nasa recording na tayo ngayon. So, hello Sir Mark. Kumusta sa iyong, uh, uh, sa iyong pamilya, sa iyo dyan? Hello you know, Sir, good evening. Okay naman po Sir. Ito na sa trabaho Sir. Sa mga wow. Ng, ano, natin. Kumusta yung ano mo, yung schooling mo? Ayun Sir, mali graduating na Sir. Wow, Ay, thank you. <laughs> Salamat din Sir sa mga naituro. <laughs> oh yes. Nakatulong ba yung Learn Computer today kahit paano sa iyong, learning, sa yung uh, course? Ay, sobra sir sa, sa programming pa lang siya, madami na madami. Wow, thank you very much. At saka na-encourage tayo lalo na gumawa pa ng maraming uh, courses dito sa Learn Computer Today kasi nga magaganda yung feedback nyo. At nakikita ko sa website mismo, nagbibigay kayo ng review, eh hindi ko naman kayo pinupwersa na ano, maglagay kayo ng review doon hindi ko kayo bibigyan ng magandang ng passing grade or ng certificate pag hindi kayo nagbigay ng review. So wala tayong ganon at Natutuwa naman ako na ang ganda ng feedback ninyo. Wala pa tayong nakukuhang 4, no merong nagbigay ng 4, isang beses lang siguro noon. Pero ang reason lang niya is gusto lang niya maiba sa rating. <laughs> Maganda pa rin yung sinabi niya pero 4 lang nilagay niya kasi but para daw maiba. Ah, uh, natatawa ako noon eh doon sa nagbigay ng rating niya sa website. So sige tuloy lang tayo at yun ang reason bakit tinutuloy natin to kahit minsan konti tayo dito sa uh Saturday group ng ating uh, developers meeting kasi yung iba hindi talaga available na Saturday usually iba Wednesdays la available so titingnan natin kung kakasya tayo doon sa ganung schedule and uh, ang isa pa ang ayan dumadami tayo no at ang isa pa yung iba talaga nag work and uh, gabi na sila dumadating so iminabuti uh, natin na talagang i-record ito kasi dapat exclusive lang to sa inyo eh nag uh, na, nag take ng career path. Pero naisip ko rin na marami talagang tao na unfortunate na hindi kaya talaga mag uh, mag-avail ng courses natin do ay eh, kasi nga meron siyang bayad. And then syempre, uh, gusto nating i-share yung knowledge kahit hindi yung programming mismo, yung ating technology na tinuturo eh kahit paano yung idea and tips, yung mga tips no para maging successful as a developer ah, at kung tayo ay magka-careership or nasa beginner stage tayo. So, yung mga reminder na to, kung kayo ay naglalaba, nagluluto, nagdadrive, no, kung saan makay pumunta, may dala lang kayong earphone, no, and then, kung wala kayong, uh, kung kayo ay naghihintay sa biyahe, so, i-play nyo lang yung ating mga YouTube na ganito, is magkakaroon kayo ng quality na tips at saka ideas in regards to our uh, particular field at yan yung technology, yung ating software engineering, software development, and then yung ating web development and WordPress development. So, uh, kung mapapansin nyo, medyo slow talaga yung pag, ano natin, pag develop ng mga courses dito. Kasi, uh, isi-share ko lang sa inyo sa screen, ano? Uh, teka, isi-share ko. Teka, stop sharing ko muna. Isi-share ko sa inyo sa screen yung, kasi pwede kong kasing sabihin na, ako ay uh, ganito, ako ay ganyan. So, usual ko ginagamit yan. Kasi, napansin ko... Teka lang, naku, hindi yata kita. Wait lang ha. Uh, entire screen na lang. Ayan. So, napansin ko kasi, noon uh, Ah, hindi yata kita yung aking screen. Teka lang ulit. Eto, nakikita niyo po ba ang aking screen? Ngayon, paki-confirm nga po. Kayo hindi ko kayo yes, nakikita. Sir. Ah, yeah. So, uh, currently nag graduating na rin ako ng computer science. So, ang age ko ngayon ay 40 plus na, no? Ayaw mo na sabihin kung ano eksakto kasi darating yung time na itong YouTube na to, recording na to na sa YouTube, eh pag binanggit ko yung age ko dito, eh, lilipas yung mga taon. So mawawala yung ano accuracy ng age. So uh so, hindi ko na sasabihin yung exactong age ko, pero 40 plus na ako. At uh so age kong ito, medyo nagtataka yung mga estudyante. <laughs> Bakit ako nag aaral pa? Bat pati yung professor nga eh, uh professor namin namanganga daw sila kasi nga sa age ko eh, nag-aaral pa ako eh meron na naman akong work, ganito ganyan. So sa akin parang ang goal ko ngayon is makita ko talaga yung effective way na talagang matuto tayo bilang mga sabi na natin Pilipino no at na, na ma-improve natin yung mga buhay natin dito sa Pilipinas. Do kasi mapapansin natin, talaga medyo late tayo at nakikita ko nga sa ibang estudyante, maging sa ibang uh, nakikita ko sa mga groups na sila ay talagang may hirapan, nag, nag sila as freelancer, uh, graphic designer, and then go work sila as a uh, uh, virtual assistant. 7 years na raw sila, 10 years na raw sila, ganun pa rin daw yung kanilang work tapos yung sweldo hindi nataas. So yung mga ganun, parang nagkaroon ako talaga ng burden. Sabi ko, kahit paano, sa atin sa Pilipinas ay magkaroon tayo talaga ng uh, maayos, maganda, world-class na learning, no? Kahit Tagalog mo, Tagalog lang. Sabihin na natin Tagalog, no, hindi naman lang Tagalog, hindi natin ini-English kasi ang primary purpose talaga is mas malinaw nating maunawaan. So tingnan niyo dito sa aking screen, nakikita niyo yung aking pangalan Michael Garcia Tan yan eh. Hindi lang nailabas yung Tan kasi wala silang middle name. So nickname ang lumabas, <laughs> welcome back Michael Garcia Tan po yan, no. So makikita niyo dito sa learning history, nakikita niyo po ba yung aking ano, screen na learning history? Kita nyo po? Paki-confirm nga po. Yes sir, kita po. Ah, yun. Thank you. Ah, uh, open ko lang to. Nasaan na yun? Yung isa. Eh, pasukin lang nga. Papasukin lang muna natin to si... Ayan. So, kung mapansin ninyo yung le learning history ko dito sa LinkedIn. LinkedIn ito, ano? Dito kumukuha ng mga bigating freelance, uh, mga clients sa LinkedIn, no? So, mapansin nyo, yung learning history is ay 70. Ibig sabihin, 70 na yung nakuha kong mga courses dito. Kasama dyan yung generative AI, JavaScript, lahat yan. Ang dami yan, ano. Uh, meron pa dyan yung software engineering. So, kung yan ay ilalagay ko lahat sa aking ano, uh, profile sa LinkedIn, eh, hindi nakasya dun sa... Tapos, meron pa ako in progress, 28. No, so ito mga tapos na to. Mapansin niyo may check na siya, oh. completed, completed. So I mean to say uh na ko na siya and uh, uh, ginagawa ko to ever since noon pa kasi meron ako talagang goal na one day is makatulong talaga ako sa ating mga kapwa Pilipino. Eh, at matutunan yung technology kasi yan din yung passion ko. Kagaya nyo, yung passion nyo is, uh, yung passion nyo ay nasa technology din. Gusto nyo magdevelop ng apps so kaya mga, uh, itong mga Arduino or software or computer no, na related. So, ganun din. Same halos tayo ng interest at saka passion. So, nagpatuloy ako mag-aral na mag-aral. At ganun din sa Coursera. Kapapansin niyo yung completed ko is 15, 18 dito sa side. 18 'yan. Ang bigating mga courses 'yan and then itong uh, progress, yung completed niya, like, let's say marami 'yan eh. Uh, meron diyang ano eh, mga teka. Titingnan ko yung Ato Google IT Support uh, Professional Certificate. Let's see yung certificate niya ano, Itong uh, course nito, Google IT Support. Natapos ko siya July 31, 2022. At kung i-click natin 'yan, mapansin niyo hindi lang siya isang course, no? Siya ay uh, papansin natin. Ayan, so technical support fundamentals, may kita niyo diyan. Uh, bits and bytes of computer networking, operating, operating system, system administration, infrastructure. Sa, ang daming topics nang sa loob. No? Hindi ko siya natapos ng isang taon. Actually, natapos ko ata siya ng 3 years. Eh. So, five courses. Sa loob ng technical support fundamentals na yan, meron niya mga laboratory. No? Hindi siya basta um, lili eh, ano mo lang, eh, ipapakinggan mo lang tapos may konting test, tapos na. Hindi. Meron siyang laboratory at siya ay provided ng Google. Ganon din, meron din ako sa IBM uh, ito, uh Learning Network yata tayo, Nakalimutan ko na. So, uh, bakit ko to pinapakita sa inyo? Ito, sa Udemy pa. No? Tingnan natin yung Udemy ko. No? So, makikita nyo sa pages uh, uh, dito sa baba, meron tayong 1, 5, 41. So, kung titingnan nyo yung course dito sa aking page, 1, 2, 3, 4, times natin sa uh, tatlo pa. So, 12 courses. Okay? So, kung ikakalculate natin yan, uh, 41 pages na tig to 12. So, 12 times 41. Tingnan natin kung gaano karami ang courses na nasa aking Udemy. 492 na courses yan sa aking Udemy. At yung iba, tapos ko na yung iba, hindi pa. Kasi yung iba, nagkamali ako ng bili. Ano na siya yung... Uh, hindi ko napansin na ano na siya, yung luma na, no? luma na yung course, tapos hindi siya applicable sa mga modern day na uh, implementation, so nasayang yung iba. Tapos ito, fundamentals of computer hacking, so meron din ako yan, marami rin ako about sa hacking, kaso, na pipace out sila kasi nagbabago yung tools, at nagbabago yung uh, yung tinatawag natin yung technology in regards to cybersecurity So, ah uh, sinasabi ko to kasi uh, katulad nito sa Coursera, meron na akong linear regression ano. So ito ay machine learning. Kung <laughs> niyo na sa machine learning to, learning with Python at nag-enroll ako sa machine learning at saka sa AI. Ah uh, tawag nito yung engineering, AI engineering. Tingnan nga natin asa yun. Wala na masyado nang marami. So, ang point lang kung bakit ko to na share sa inyo is kasi uh, dito sa atin yung ginagawa nating uh, mga courses ayo kung matulad sa Udemy lang ganoon na uh, parang pagkatapos niyo mag-aral mat matapos yung exercise tapos na So sa lahat ng mga natutunan kong mga courses online, napansin ko na may konting exercise, may konting gagawin. And then, pasado, pasado ka na sa topic na yun. Hanggang sa matapos mo yung course, makukuha mo na si... Uh, itong ating si... Certificate. So, meron na akong certificate. Pwede ko na ilagay sa aking resume at sa aking LinkedIn Learning. no? O LinkedIn profile. Kaya lang, pagkalipas ng isang buwan, <laughs> hindi ko na sila matandaan. So, yun ang problem. So, nakita ko na kailangan ay gawin natin talaga practicein. No, at kung mamadaliin ko yung mga courses natin katulad ng React, yung mga Node.js, no. yung yeah, Vue.js. So, pwede natin talaga daanan 'yan, mga basics niyan kagaya nung nasa uh, Udemy, nasa Coursera at saka yung iba pang mga uh, course provider So ang lalo, man, ang mangyayari is pare-pareho na yung ating style of learning Which later on marirealize natin, nakalimutan na natin sila Hindi na natin matandaan unless gawin talaga natin So dito sa Learn Computer Today, ini-introduce ko sa inyo yung bago nating features sa learning At ito yung ating real world problems so, I-discuss ko later yung uh, details noon Uh, pero ngayon gusto ko muna i-share sa inyo itong uh, training as a developer kasi ang goal ng ating every Saturday ng ating developer, developers meeting hindi lang tayo basta magkukwentuhan is meron talaga kayong makuha na idea from me na meron na ring experience no as a developer. So sige sisimulan ko na para maaga tayong matapos. So uh, as a developer bago tayo dumating sa stage na ikaw at ako ay maging developer, unang-una sa stages na yan o level, is tayo ay isang normal na person muna. Hindi ko sinasabing abnormal na tayo ngayon. Ha? No, ang sinasabi ko is, meron tayong exceptional skills na hindi basta makikita sa ibang normal person din. So, as a normal pers person, sabi ko nga dito sa aking slide, eh, a, normal person with skills, no? Yung dati tayo ko meron tayong talent din, musika, no, magaling din tayo mag-analyze, no? Uh, meron tayong exceptional skills din like, sa related sa job natin o kaya sa business kung tayo ay involved na sa business o kaya ano man 'yan, no, na work natin ngayon, o interest natin tiyak meron na tayong skills diyan at meron tayong experience. Pero iba pa rin as a developer at lalong-lalo na kung ikaw ay software engineer hindi lang siya maganda pakinggan as a title kundi yung ability mo to create uh, an engineer softwares or even develop develop web apps no so para mas uh, clear natin sige babasahin ko lang to muna a normal person with skills a normal person with a job a normal person without a job a normal person who makes researches a normal person who watches videos online, a normal person who interacts online. So, yung ibig sabihin dito, in other words, eh, tayo yung sa buhay natin, kagaya ng ibang tao, is marunong tayo gumamit ng gadgets, nagko-comment tayo, nagla-like tayo, nanonood tayo sa YouTube, at kung meron tayong gustong matutunan, nandyan si YouTube at laging litanya yan. No? Karamihan ng mga IT students, hindi naman ako nagpaparinig, pero litanya lagi yan, no? Ibig sabihin yan, yan ay common thing sa mga IT groups sa Facebook na kapag sinabi mo, oh, mag-aral ka sa ganito, mag-aral ka, may bayad nga lang. Sasabihin ng mga iba, iba naman, no? Sabihin nila, ay, may bayad. Ang dami naman free. Meron naman dyan double street schools, YouTube, ah uh, nandyan yung ating Harvard 50 series, CS50, So, nandiyan ang Coursera, nandiyan ang Udemy. So, sa akin, pag, uh, minsan pag nababasa ko yun, natatawa lang ako. Kasi nga, galing na ako doon. At nag-aaral pa ako sa talagang college ngayon, late. So, wala talagang pwedeng sabihin na, ah, luma na yung pinag-aralan mo. Kasi, ano ka na, may edad ka na, luma na yun. So, pace out na yung mga inaral mo dati, mga COBOL programming, etc. Yung mga programming dati, at yung IT dati, Industry ay ibang-iba kaysa ngayon. Nasa Industry 3.0 na tayo. So papunta na tayo sa 4.0. So kung hindi pa kayo hindi niyo aware, hindi kayo aware sa mga term na 'yon, Industry 4.0, Industry 3.0, pwede niyo siya i-research o pwede niyo i-chat GPT, ano? So kaya natin tinuro, tinuro yang chat GPT. So, ang isang bagay pa no na nakakatuwa pag ako ay nakikinig sa na bag, nagbabasa sa dito sa mga uh, groups is talagang self-taught nga. Lagi natin narinig yan at lagi kong binabanggit. Pwede naman maging self-taught. So, abutin ng siyam-syam no? bago ka talaga matuto pag ikaw lang mag-isa. So, kailangan natin ng guide. At yan yung ginawa natin dito sa Learn Computer Today. I-guide tayo lahat. At hindi lamang para ibigay sa inyo yung code, gayahin nyo, and then tapos na. No? So, um, yung pangalawang level, no no pwede nating sabihin na tumataas yung ating level as a as a someone who is interested talaga sa technology is tagiging programmer na tayo o coder marunong na tayo mag-code so ang programmer narinig ko sa isang professor na medyo nagulantang ako sa sinabi niya no so meron kami magagaling yung professor namin ngayon sa LSPU you no know? so isa siya sa mga nakita kong Uh, yung mga professor doon, sabi ng mga professor, dito sa college, hindi namin kayo tuturuan sa inyong step-by-step. Step. Bahala kayo sa buhay nyo. Bibigyan lang namin kayo ng gagawin nyo, re-research nyo, at gagawin nyo yung system, ipakita nyo sa amin yung system. That's why sa mga <coughs> group ng IT, ang daming nagahanap ng system, no? Mga assignment nila, kinukuha doon. <coughs> Dahil hindi talaga ituturo yan sa college, no? Uh, talagang guide lang sila no kaya nga yung kanilang title is philosophy pag nagdoktor sila may mga philosophy no ang dulo ng kanilang uh, doctoral no so may kas involved na philosophy doon kasi yun nga ang dapat matutunan ng estudyante matuto siya sa tumayo sa sarili niyang paa which is ang lacking naman sa isang side is uh, hindi ko naman sinasabi na nangyayari ito sa LSBU lang o sa Uh, sa mga mga uh, colleges ang isang laking talaga is sometimes ay nade-discourage yung estudyante kapag nasasabihan siyang hindi marunong no kapag sinabi ng isang professor hindi ka naman marunong para kang ano para Ewan ko ayaw magsalita kasi baka ma mapanood nila to. <laughs> no. Pero ang isang kulang doon is kung bakit nga nag-aaral tayo is para matuto, hindi para ma-discourage. Kung hindi alam, i-guide. Ganun lang. Pag nahihirapan sa isang part, ibigay sa isang grupo na pwedeng uh, maturuan siya. No? So parang syempre, ang ating institution ay hindi talaga laging perfect kahit sabi na natin maganda yung isang part, mayroon pa rin side na hindi pa rin maganda. So, hindi ko sinasabing kailangan natin ng perfect na sistema sa loob ng colleges at normal naman yon Ang point lang natin dito is kung ikaw ay nasa IT uh, studies, o kung uh, nanonood dito ay uh, estudyante sa IT o computer science o everything, so wag mo i-judge agad na kapag ikaw ay nagbayad online, ito ay uh, hindi maganda no kasi may ganun bakit ka magbabayad may free naman so yun yung uh, aking masasabi na sometimes kaya ka kailangan mo magbayad katulad ng Microsoft may mga bayad yung certificate niyan so yung training free pero yung certification may bayad yan no so medyo mahal pa nga yan eh Komtia, ganun din Comtia no Uh, yung may mga free training diyan CompTIA no pero kukuha kung kukuha ka ng certification ng CompTIA libo-libo na lang mo diyan kasi magagamit mo yan sa work so in other words uh, kung gusto nating matuto talaga sa programming and then sa coding eh kailangan natin gawin lahat ng paraan para tayo ay matuto. Kung tayo ay may extra budget, Tingnan natin kung saan pwedeng uh, kumuha ng magandang course kasi yung course lalo na kung kung, kung ang uh, course provider na yon ay uh, hindi siya monthly o yearly na binabayaran. Na pwede mong anytime balikan no. Yung uh, yung yung pag-aaral na yon. At yun nga naalala ko pa tinug dinugtong nung isang professor, sabi ng pre professor. Alam mo yung programming sa level ng ano, sa level ng Uh, technology pag sinabi mo programmer ka nasa babang bahagi ka pa ng <laughs> ng ano ng sistema kasi kapag kasi natin ay a programmer pag nilagay mo sa yung uh, sa yung halimbawa sa yung resume ikaw isa kang programmer akala ko dati dati ano uh, sa uh, akala ko maganda ni ano mo kalagayan mo wow programmer na ako wow programmer siya wow ang galing eh, sabi ng prof Uh, sa amin, sa LSPU, mga ilang uh, buwan na, ilang taon na I think. Isang taon na siguro get Sabi niya, kapag ikaw ay programmer, nasa babang bahagi ka pa ng sistema. Kumbaga, <laughs> hindi naman niya sinabi yung ano, illustration. Parang sa isip ko lang, yung dating sa akin. Sa isang uh, pabrika, ikaw yung uh, nasa level na kung saan ikaw yung mag-ooperate uh, mag ng mga machine para uh, tumakbo sila. So para mag-flow yung production, eh, ikaw yung mag-operate, no? So ibig sabihin ay meron din palang level no pagdating sa pag-aaral ng coding and even programming at yung pagde-develop ng mga system sa loob ng isang kumpanya. At yun nga ito nga yung programmer, the person who code, a person who uses algorithm, no? Uh, in a code, a person <coughs> who uses logic, a code, <coughs> excuse me, a person who codes in real life, a person who understands a code, a person who creates his, her own code, a person who practices coding. So, kagaya na nasabi ko, sabi ng prof na nagising ako doon, sabi niya, yung programmer daw ay eh, nasa basic level pa lang ng technology kasi lahat ng bagay ngayon may program tama at yung magagawa ng program na noon ay yung programmer pero sino ang designer so pwede natin sabihin na siya rin yung programmer siya yung designer kung siya ay nag-work sa company hindi siya ang designer no kapag ikaw ay programmer ang iyong uh, level ay programmer so makikita mo na iuutos sa iyo kung ano gagawin mo o gawin mo to gawin mo to gawa ng code para dito dugtungan mo to G add mo to ng features kasi sa overall design natin ganito yung gagawin so hindi programmer yung nagdi-design no so dapat maintindihan natin yan at uh, naunawaan ko bigla nung ano, sinabi ng prof na kapag sinabi mo programmer ka mababang level pa yan sabi niya o nga no napaisip ako bigla o nga no? Eh, programming, gagawa ka ng lines of code dyan. Pagkaganahin mo, tapos na. Kapag may papagawa siya yung feature, si add mo lang, gagawin mo sa code yun. And then, pag nag-run siya at uh, tama ang output, okay na. Yun ang programming. Pero yung overall design and architecture, hindi sa'yo manggagaling yon Kasi ikaw yung magsusulat ng code. No? So, yung next dyan is yung ating system developer na. No? Kapag ikaw ay marunong na sa programming, siyempre, makukulangan ka na. Sabi, sasabihin mo sa sarili mo, bakit puro lines of code? O parang wala yata akong magawa dito. Puro calculator na lang ginagawa ko eh. And then, ah <clears throat> uh, kung ano-anong apps na lang, ah uh, kung ano-ano na lang mga simple programs ginagawa ko. Gusto ko gumawa ngayon ng system. Gusto ko magkaroon ng uh, sariling system na ako nagde-develop. So, nag ano ka ngayon nagle-level up ka into a system developer so magi-create ka ng sarili mong system no and then ikaw din yung mag uh, de design ng yung system kasi nga gusto, gusto mo magkaroon ng sarili and then uh, magta-try ka mag-create ng blogging system python program no accounting system no using uh, using python o pwedeng yan ay web apps no na pwede kang mag-create ng blog, na pwede mag-comment yung ibang tao and uh, makikita siya online at meron kang daily blogs no pwede mo ng videos no na saan ay uh, lagi lang uh, malalaman yung iyong updates no so blogging system pwede yan ay issues no kikreate ka ng mga topics no pwede rin yan sa forums no gagawa ka ng mga system na ganyan na naisip mo gusto ko magkaroon ng ganitong system and then yung e-commerce no inventory system para sa sa sarili mo muna yung uh, titingnan mo o magagawa mo ba no and then web-based games no gagawa ka ng simple games using uh, html css javascript no at uh, pwede ka rin gumawa ng mga games na mayroong uh, sabihin na natin back end then desktop mobile mobile games AI assisted website nandito na tayo sa stage na to no AI assisted websites yung mga tipong magta-type ka pa lang sinasabi na nung uh, nung uh, ating input kung ano yung mga next line na isusulat mo na meron na tayo ngayon sa mga email no kung, kung, gagawa kayo ng email maski na sa Facebook meron na habang nagta-type ka habang ta kahit Tagalog lumalabas na yung suggestion no So, ibig sabihin nun ay AI assisted na yun. no Meron na siyang artificial intelligence. At halos lahat ng system natin ngayon online, meron ng AI. So, uh, yung, yung usual na obvious is yung chatbot. No? May makikita kang chatbot, tapos magre-reply sa'yo using their knowledge base. Kaya lang hindi ganun, ka, hindi ganoon ka satisfied yung gumagamit ng chatbot kasi gusto nila human talaga, yung tao talaga. So kaya lang meron silang basic learning o basic suggestion from a chatbot. At bukod doon, no, yung ating mga systems na dine-develop ngayon ay gumagamit na nang chat GPT, no? Mayroon silang kanya-kanyang GPT, no? Hindi pala chat, sorry. Hindi, hindi chat GPT. GPT lang, no? Hindi kasama yung chat. No, may mga GPT na diyan na involved doon sa mga website, no? So ayan yon. Na, nasa age na tayo ng AI. And then, yung systems for machine learning, no? So, nandito na tayo sa age na to na kung saan ang machine learning ay ginagamit na talaga for specific business, uh, lalo na yung mga, yung mga ano nila, yung sentiment analysis, ganyan. Oh, marami yan, eh. So, na, medyo okay din sa akin nag-aral ako ulit ng ComSci kasi nakikita ko ngayon yung latest technologies and uh, na, sa side ng research, no? Uh, nakikita ko yung kahalaga ng computer science kasi ang science, computer science kasi nagdi-deal 'yan sa mga uh, prediction, no? Ano ang mangyayari kunyari na predict mo uh, pwedeng i-predict ng machine learning yung mga susunod na mangyayari by using the patterns ng nakaraan. So, kung ano yung mga patterns ng nakaraan, halimbawa yung uh, sabihin na natin yung climate change, no? 'Yun nga yung isa sa mga naging effective is yung COVID-19 na ginamit na machine learning no yung ating mga algorithms na ginamit doon para ma kung gaano karami kung gaano dadami yung uh, magiging affected ng COVID-19 at ano nangyari doon sa mga na cure na ano yung rate no at hindi lang yung uh, parang percentage kundi yung nakakalculate din ng machine ano yung susunod na mangyayari, gano'ng karami, saan mangyayari. So, yun ay assisted by machine learning. At hindi maraming code yun, konti lang ang codes nun, no? So, magti-train ka lang ng mga models. Kaya yan, nandito tayo sa age na yan. Hindi na tayo sa age ng programming lang. So, no, that's why, uh, pinag-aaralan natin mabuti, pinag-aaralan pinag ko mabuti, paano di-deliver sa inyo yung learning na hindi magiging conventional kagaya ng Udemy, YouTube, ganyan. Kundi problem solving na talaga. Okay? So, ito yung number four. Ito yung next level naman. Kung kanina, tayo ay nasa system development, parang natuto ka na mag-programming, natuto ka na mag-code, and kasunod niyan, eh, meron ka ng hunger, no? na gusto mo nang gumawa ng system, nangyayari na nga yan, yung iba sa atin ngayon ay naghahanap na ng system so gagawin na natin yan at uh, next level niyan is software engineering na nga o dito na papasok yung software design and architecture, client based design coding and implementation, testing and debugging, documentation and version control deployment and DevOps, maintenance and support, continuous improvement based on client's need. Kaya kung mapapansin nyo dyan, actually lahat yan ay client base Sabihin na natin, company base No? Kapag ikaw ay nasa level na ng software engineering, hindi mo na iisipin yung gusto mong gawin, no? kundi kung ano yung kailangan ni client. At kung meron siyang particular na kailangan, like email, uh, sorry, e-commerce na e-commerce e na uh, website or apps pwedeng uh, yan din ay uh, point of system uh, point of sale uh, marami kang pwedeng uh, maisip na pwedeng i, i suggest kay client for their business no or his or her business na ikaw yung magde-design kung ano kailangan niya ikaw yung magde-design pero may mga client na sila yung magde-design ng UI No, kapag silang ang nag-design ng UI, gusto ko ganito, ganyan, dapat make sure na kaya mong gawin yon At kung hindi mo kayang gawin yon in an appointed time, pwede kang kumuha ng mga programmer. No, so, yung software engineering, hindi na yan yung part na sa'yo, sa'yo na lahat yan. Yung, yung tipong ako lahat gagawa niya. Pwede yon Pero itong software engineering level, is ikaw na yung magde-design, architecture, kung anong gagamitin ng uh, programming language, uh, ano yung magiging backend niya, kung yan ay web-based, at ano yung mga algorithms no kapag sinabi kasi nating algorithms ito yung mga parang mga paraan na kung saan mas mabilis may execute o magagawa ang isang system o magraran ang process ng isang system yan yung algorithm so inaral natin last time sa programming basics introduction to programming ay yun pa lang ay yung sequence ng algorithm pero napakaraming algorithm no kaya isasama natin yan yung ating different types of algorithm dito sa ating mga courses. So medyo parang college yang dating, more on theoretical. No? Magko-comment tiyak dyan yung iba. Sasabihin nila, no, bakit ganoon Parang naging nawala na sa practical. Hindi po. Ang algorithm ay par part ng system development at software engineering, maski na sa programming. No? part yan, yung algorithm. Pag hindi ka marunong sa algorithm, nag-apply ka sa isang napakagandang company at yung interview sa iyo, tiyak yon about algorithm. How can I achieve, how can the software achieve this kind of ganito result, etc., etc. What algorithm shall I use? Kung hindi ka familiar sa different algorithms na pwedeng mo implement sa iyong program and even sa iyong system, kung hindi ka familiar don. eh, malaki yung chance na Pwede ka pa rin ma-hire, pero mababa yung sweldo mo. No? So, not ako kanina nung isang, ano, isang tao uh, tawag dito, influencer sa YouTube. Ah, uh, pinanood ko yung kanyang latest. No? Meron siyang in-interview na hindi siya graduate ng college. Okay? Uh, kung gusto niyo malaman kung sino 'yon, no? Kung pag meron ako sinasabi dito, gusto niyo malaman kung sino 'yon, i-message niyo lang ako. Pwede sa ating official page o kaya sa akin personal na uh, Facebook kung sino 'yon para malaman niyo rin, ma-confirm niyo kung sino. Ayoko lang banggitin, no, sa ating mga recorded video kasi uh, s'yempre sila ay nakakatulong din and uh, malaking bagay 'yung sinishare nila. At narinig ko nga sa kanya na sabi nung in-interview niya eh ano, hindi siya graduate ng college, then nag-aral lang siya sa free code camp, and then uh, nung sinabi daw nung influencer na lakasan mo lang loob mo, try mo nang itry. So, maano mo rin, makakakita ka rin ng client. So, ginawa niya, nagpasa daw siya ng 50 resume, at uh, lahat daw nung mga, halos lahat nung pinagdalhan niya, rejected siya meron daw isa na dito sa Pilipinas na tinanggap yung kanyang resume and then uh, in-schedule siya for interview. So, siya naman, siyempre, pumunta siya sa interview and then tinanong siya ng maraming bagay about sa interview, hindi siya makasagot. Ngayon, isang, isang bagay lang daw ang siner niya, meron daw siyang project. Kasi ang isa sa tanong ng interviewer, eh mga ano rin, mga developer din yung nagtanong, and eh, CTO pa yung isa sa nagtanong daw eh sabi paano pa paano ka nakapasok sa ganitong sa ganitong uh, si, parang developer gusto mo maging web developer pero ito pa lang yung alam mo more on design pa lang so bakit paano naisip mo yan paano bakit mo naisip mag-apply yon yung yung yun, yun, yun sinabi niya yung tanong sa kanya sabi niya sir kasi ano nakagawa na ako ng mga projects ano yung mga projects na nagawa mo pinakita daw niya yung ang nagawa daw niyang uh, project ay tic tac to. So, sabi nung ano, nag-interview, O oh, sige, tingnan nga natin yung ginawa mong tic tac to na web-based. Sabi nung ano, ay naku, nagkamali ako ng, hindi ko, nala, hindi ko siya nagawa ng responsive. Hindi ko siya, na, naging, hindi siya naging responsive. Yung design, hindi siya pwede sa mobile. Kaya sir, hindi natin matetesting sa cellphone. Sabi niya doon sa interview. Sabi naman niya, sige, try natin sa desktop. Ditinray nila. Na, na, napagana, gumagana yung, ano, yung tiktok to niya na nilagay niya sa GitHub. And then, sabi nung nag-interview, oh, sige, ganito, pag-uusapan namin kung anong mangyayari sa'yo, anong, kung oh, ikaw ba hired o oh, hindi. So, i-message ka na lang namin. Then, ginawa niya, so, umuwi na siya. Abang nasa bus daw siya, parang naka-receive siya ng message o I think tinawagan siya o something like that. Eh, sabi daw sa kanya, pwede ka bang bumalik ngayon? Kasi gusto namin, ah, pag-uusapan na natin kung ah, kailan ka magsisimula, kailan ka magsisimula, at saka, ah, magkano, no, yung ibabayad sa iyo. So, dali-dali daw siyang bumalik doon sa office. And then, eto na. Di, sabi niya, sige, tanggap ka na, kailan mo gusto mag-start. Sabi nung, ano, ay, kahit kung pwede o kung gusto nyo, bukas na, pero... Eh kasi may holiday tayo next ano na 'pagkatapos ng holiday. So sige sige. Kaya lang ang sweldo na ibibigay ko sa iyo. Ang ibibigay namin sa iyo hindi malaki. Eh, sabi niya, magkano po ba ang bibigay niyo sa akin? Ang kaya namin ibigay sa iyo is 20,000 pesos. Ang ah, sabi nung ano nung uh, nag-apply, ay eh, pwede na 'yun, sir. Okay na po 'yun. So Oo, oh, pwede na, 20,000 pesos. Pero kung ikaw ay nasa Manila, which is nakatira sa Manila, yung 20,000 pesos, talagang maganda na yun para sa start, ba diba? 20,000 pesos. Pero uh, kung titingnan natin, yung sa, sa, ayon sa kwento niya, kung hindi lamang tik tac toe yung nagawa niya, ang asking price niya, I think, 25 or 30, parang ganun, hindi ko matandaan yung asking price niya eh. Kung hindi lamang tik ito, yung kanyang project na pinakita at yung interview sa kanya ay alam niya about algorithms and certain things about technology. Kung alam niya yon eh hindi 20 kaya ang ibibigay sa kanya. Automatic, pag alam nung uh, nag-interview sa'yo, marunong ka. No? Marunong ka. Sabi na natin marunong ka lang, hindi ka magaling. Marunong ka lang. Naiintindihan mo paano nag-flow ang algorithm at paano nagfo-flow ang isang processing ng isang software no pa ano yung kanya yung life cycle niya at paano siya bubuuin no at pa, paano siya i-code no anong programming languages ang gagamitin so ano yung best na pwedeng deployment para doon kapag medyo aware tayo doon at hindi lamang basta aware tayo marunong talaga tayo doon eh hindi lang 20k kasi ang 20k is basic pay yan no ng mga Sabihin na natin na kahit na anong posisyon sa isang office. At kapag ikaw ay na-hire, sa office ka rin naman mag-work eh. May sarili kang office or meron may, kayong office as devs or sabihin natin uh, software engineers or software engineers, developers, ganyan. Meron kayong tiyak na sariling cubicle or office, no? Kung saan doon nyo ipapractice yung devops. That's why kapag uh, kagaya ng ginagawa natin dito sa Learn Computer Today kung bakit in-include natin yung OJT bakit meron tayong OJT uh, na ininclude at hindi yan hindi, hindi ibig sabihin yan mag work kayo sa Learn Computer Today utusan na utusan ko kayo ganito ganya pagwawalisin ko kayo ng office kung meron na tayong office uh, actually may office tayo dati original meron tayong office kaso nagka-pandemic so hindi siya natuloy And then, ang ginawa ko is web-based na lahat. Lahat ay ginawa ko online at saka semi-automated na yung ating system at dinidevelop pa natin. So, yung point ko is nawala ako ah. Um, as ano yung sinasabi ko? <laughs> Sino pwede mag-recall dyan? Hello? Ah, oh, Sir? <laughs> Uh, after ng pandemic, ay uh, nag-online na tayo. Nag-online na tayo ng, uh, ginawa natin, semi-automated. Yun nga, yung point ko dyan, kapag ikaw ay marunong ka na, no? Dito sa, uh, yung OJT pala, yun yung point, no? Yung OJT, bakit natin sinama? Is because, ang OJT natin, manggagaling sa inyong skills, no? Yung inyong ginawa. That's why, Uh, meron tayong actual projects. Bawat courses natin may actual projects. At hindi ko kayo, kumbaga, ang pwede kong ibigay sa inyo as support is saan nyo matatagpuan yung sagot at saan possible mali ang inyong ginawa. No? Yun yun. And then, i-check ko yung quality na inyong work, kung tama ba yung inyong uh, output. No? Kasi dyan, dinedevelop yung inyong understanding and even yung logic and algorithm. Hindi nyo namamalaya na habang tayo ay nag-code at na-encounter natin yung problems na yun, nagiging familiar tayo sa algorithm ng system. At doon natin naiintindihan yung function ng bawat isa. Kaya, ng bawat isang lines. Kaya, lagi kong inuulit, kahit tapos nyo na, gawin nyo ulit ng walang tinginan, no? ng walang kopyahan. Bakit? Kasi doon natin malalaman kung marunong ka. Pag dinala kita, limbawa, nirecommend kita, limbawa, sa Accenture, nirecommend kita sa ganito, meron akong letter na bibigay sa iyo na ikaw ay uh, marunong sa ganito. Tapos pag tinesting ka nila doon, halimbawa, meron silang code, parang pantest lang kung ikaw ay marunong, marami kasing ganyan na kumpanya, iaharap ka sa code. Kunyari, Python code yan. Tingnan mo nga kung saan may problem dito, ay gumana. Tapos pag tingin mo doon, patay. Wala yan sa training namin sa Learn Computer Today. Sa Learn Computer Today kasi provided na lahat doon. Mga exercises, project. Ano nga ba yung problema niyo? Baka dito, sir. Type natin. So, kung doon ka pala magpa-practice, doon ka pala mag, mag-problem solving, e ba bagsa ka? Kasi wala kang experience talaga. That's why, ina, ito nga, nire-recommend ko sa Learn Computer Today at sa atin lahat na sinasuggest ko at i-implement nga natin later is yung ating actual real world problems. Kasi nga, kung gusto natin maging software engineer, hindi ikaw yung masusunod. No? You, you, yan yung isang dapat mong tandaan. Ang masusunod yan is si client o kaya yung uh, ating kumpanya na applyan Kasi kung ikaw masusunod, swelduhan mo sarili mo. No? Papasok ka dun sa ah uh, magiging ano ka, ikaw na yung man business manager, ikaw yung may-ari, no? ikaw din ang magde-develop, nung gusto mong i-develop, uh, tiyak yan, wala kang pansweldo sa sarili mo hanggang may bumili. No, yan ang problem. Pag gusto mong magkaroon ng passive income, i-create mo muna yung system, gagawin mo si system, saka kamo ngayon ibebenta. Pag saka siya nakabenta, pag saka mo nabenta, pag nabenta mo, saka ka palang makakaroon, magkakaroon ng pera pag nabenta mo. Pero pag dine-develop mo siya, walang gagastos para sa iyo. Maliban lang humanap ka ng uh, tawag dito. Yung mag-invest sa iyo kung humanap ka ng partner which is hindi rin maganda. Pag humanap ka ng partner, alibawa share kayo. Nagkaroon ka ng idea, gagawa tayo ng apps ng ganito, ganun, ganyan. Tapos hanap ka ng partner, magiging part ang part niya, pera. Kasi hindi naman siya marunong eh. Kung meron kang mga na kakilala, invite mo siya maging uh, partner, eh ang may, pu may kukontribute niya sa'yo is sakit ng ulo. Bakit? Bakit sakit ng ulo? Siyempre, bibigyan kanya ng pera. Pagbigay sa'yo ng pera, hahanapin sa'yo ang pera. <laughs> Sabihin sa'yo, o, nag-invest ako sa'yo ng 1 million, o, oh, 500,000, 300, ano na nangyari? Eh, hindi mo pa tapos, di ba? Ay, hindi pa kasi tapos eh ginagawa ko pa ito, ganyan-ganyan. No? Kulang pa nga sa budget kasi kailangan natin mas malakas na server. Ganito, kailangan natin to i-produce, ganito, ganyan. No? Kailangan natin i-market kasi hindi alam ng tao. Eh. At yung marketing ay isa sa mga crucial part ng inyong, uh, ng inyong survival. At tulad na Learn Computer Today, itong dine-develop natin, hindi siya na ma-market ng widely uh, na na-advertise. Actually, ang ang mar ang ating ads na gumagana diyan ay isa lang. Kung, kung marunong kayo mag magtrace kung ilan ng running ad ng page ng Learn Computer Today, makikita niyo diyan yung history nyan. eh. Kailan yan nag-start no, maging page, tas kailan eh uh, ilan yung running ads. No, ganyan yan sa karamihan ng pages. Makikita nyo doon isa lang yung running ads natin. Why? Bakit isa lang hindi pa maramihan? Unang-una is ako lang yung nagsisweldo sa sarili ko. At yan ay nanggagaling sa ating mga uh, yung mga, yung mga katulad ninyo na nagsusupport no so through, true paying your uh, monthly or pinipay yung iba sa inyo nagbayad ng cash no. So I mean sorry hindi cash one time nagbayad sila no binayaran nila one time uh, para wala na silang intindihin at marami sa mga dating nag-aaral no na fully paid na sila and then inaantay na lang nila yung mga or nagpa-practice na lang sila ng mga uh, courses na na-take na. So yun nga lagi ko sinasabi, mag-practice na mag-practice at nakakatuwa naman yung iba may work na no. Uh, si Ma'am Dinara, no. Uh, Baulo, no. Siya yung isa sa mga nagbigay ng uh, nagbigay ng comment or review. Sabi na natin ay pinosko na siya ay uh, nakapag-work na as freelance. And then meron pa siyang trabaho na sa government. Hindi ko alam specifically kung na-promote siya. Na-promote siya eh. Nagkaroon siya ng promotion eh. Hindi ko maalala, no? Ayoko magsabi on her behalf kasi wala siya ngayon. So, siya na mag-explain kung gusto niya kontakin. No? Baka hindi makapag-reply busy yun. <laughs> so, at alam ko, oh, paano niya to. Pero, yan ay patunay na uh, makita mo lang kung paano ginagawa and then magkaroon ka ng additional research. I-practice mo tulad nung WordPress portfolio natin, yung WordPress portfolio na ginawa ko itong last, kung yan ay marunong ka mag-redesign ng design, mag-design ka, i-deploy e mo online, yan ay sample mo na ng work mo. No? Na marunong ka mag-create ng website using WordPress. No? At ang, yung iba lang no, na nag-aaral ng WordPress, pagkatapos sila matutunan ng WordPress, nag-stay na sila doon. No? Ah, kasi kasi kumikita na eh, kikita na ako magiging WordPress designer na ako at pag marunong na ako, professional designer na ako. Yung ating course na isa dyan, yung WordPress Professional Design, kung nakita nyo yun, yun ay dinevelop ko I think last year. Ang dami nagkatrabaho doon. No? Uh, yung iba, hindi na sila active dito sa ating GC, pero binayaran nila yung, yung learning na yun. No? Hanggang sa ngayon, may access sila no, sa ating mga courses. Ang nakakatuwa is nag, nag balik sila sa sabi nila sa message. Coach, paano ko ba gagawin 'to kasi may client ako. Eh di napakagandang ano, 'di ba? Chat 'yon. sabi sinasabi sa "Ay, ganito gawin mo, ganyan, ganyan. Ganito ganyan gawin mo." Thank you coach. Papakita ko sa hindi ni sign ko. O sige, patingin. O, oh, baguhin mo to, baguhin mo yan. Medyo masyadong maliit. Ganito yung kulay, hindi match. Ganito, ganyan, ganyan. At saka, lagyan mo siya ng CDN no, para bumilis yung loading. Sa, saan ba yung client mo? Uh, ganitong lugar po ang client ko. Eh, doon ka kumuha ng CDN. No, doon mo i, eh, para mabilis sa kanya sa part niya. At saka, saan yung audience? Sabi niya, international. eh, uh, damihan mo yung lalagyan mo sa CDN mo para mabilis mag -load. So, yung mga ganun, nakakatuwa kasi babalik sila para magtanong regarding sa kanilang problem sa kanilang client. No? So, ganun din mangyayari sa inyo. Kailangan lang talaga natin i-practice. At paano tayo, katulad nitong nasa screen natin, paano tayo magiging software engineer? At meron nga, ano yan, ano, position niya. no? Senior software engineer. to Junior lead software engineer, engineering manager. Director of Software Engineer Software Software Engineering 'yan, no, medyo mali yung aking type. Chief Technology Officer, not always. Ibig sabihin nito, itong CTO hindi necessarily necessary na magaling siyang magprogram program gumawa ng system kasi ito more on leadership to eh. Itong nasa taas na part. Kalimitan sa mga interview na napapanood ko, meron meron magandang ano eh, may magandang YouTube na pwede niyo puntahan yung Young CTO no so Young CTO yun eh doon ako nakikinig ng mga CTO na mga experiences sa YouTube yon Young CTO ano ba spelling uh, sige i-share ko sa aking screen ano teka lang para kita nyo uh, paano ba mag-share ng screen ato ayan So, hindi naman uh, hindi naman sa pino-promote ko siya. Mara hindi naman sa pino-promote ko siya. Maraming uh, nawala yung ano at ah, nako nawala nga. Teka lang. Nasaan ba 'yon? Dito na lang sa taas nito tab. Kita niyo yung screen ko no? YouTube. Ano kitan kita niyo po ba ang aking screen yung uh, nga gopen ako ng YouTube? Kik confirm po. Wala, wala po. Ha, ah, wala. Teka Pero may nakikita kang Google sa screen? Wala po. Wala din. Dali lang ha. Ano ba nangyari? Mm -hmm. Sige, stop sharing muna. Asan na yung aking... Uh... Ah! Hello? Nawala internet ko. Nako, wait lang. Naputol kasi, naputol yung aking internet. So, si-share ko ulit yung aking screen. Asan na yun? Ayan, nakikita nyo na yung aking screen? Yes po. Ayan, thank you so much. no So, uh, young CTO na wala. Baka isang word yun. Young CTO. ay ito, na Si Sir Kisumbing to eh. ay ayan, ayan, no? so uh, in encourage ko kayo makinig ng kasi ito siya ay siya isang AWS practitioner. Okay? Ang in-interview niya dito is more on mga CTO na, yung mga top CTO ng kanilang company. So, pero ma ma mapapansin niyo dyan na more on inclined siya sa AWS. Pwede kayo maging uh, AWS Cloud Engineer, pwede 'yon. Kaso nga lang nakalimit kayo sa AWS lang. No? So, hindi ko in-encourage na mag uh, mag-aral kayo ng isang uh, service provider lang like AWS, kundi try nyo ang maraming pagkakataon na try nyo ibang mga opportunities, no? Like A I IBM, Microsoft, no? So, tingnan nyo yun. Sa medyo part dito sa baba, kung... marami siyang ano eh, in-interview. ato to ito. Kahit luma na sila 2 years ago, mapansin mo, konti lang yung viewers niya, Pero, makikita mo ano yung mga naging challenges nila. No, bago silang maging CTO. At mapapansin mo rin sa kanilang interview na yung iba sa kanila hindi marunong sa programming o sa coding. Dahil sila more on leadership sila, no, yung Agile, Gan, DevOps, yan yung mga terms na maririnig mo. At kailangan mo yan maintindihan kung ikaw ay papasok sa company o maging sa, maging freelancer sa mga client na may sariling company, no? So, yan yung aking magiging advice sa inyo. Manood kayo ng ganyang mga YouTube channel, itong iyang CTO. At uh, kahit hindi siya ganun kasikat, tinan nyo, 73 views, uh, 102 views. Pero ang dami nilang nasishare share sa experience nila. No? So, pag narinig nyo yung experience nila, so magkakaroon kayo ng idea. Okay, so sasamahan nyo na research. Siyempre, once na narinig nyo ang isang bagay, samahan nyo ng research. Hindi pwedeng uh, narinig nyo lang, tapos na. So, maraming ganyan ngayon ng cases at baka nga yan ang nangyayari ngayon sa atin na hindi na kayo nagko-code kasi alam nyo na. So, yan ang malaking no-no. No, no. no wag kayong uh, huwag kayong mag-rely sa inyong knowledge. Kasi yung knowledge nyo, hindi magiging pera yan. Yung skills ang magiging pera. So, uh, kaya nga, Next ko lang to para tapos na. Ayan. So, next nating slide is opportunities, no? So, kapag ikaw ay uh, naging software engineer, no? Big sabihin natin sa software engineer, alam niyo yung different uh, different frameworks at marunong kayo sa CMS including itong ating uh, WordPress, no? Dapat magaling kayo diyan. Pag sinabi kong magaling, pag binigay ni client yung isang design kaya niyong gawin using WordPress. Kung kayo ay magaling din as a front-end developer, pag binigay ni client yung design, kaya niyong gawin. Yan ang ibig sabihin magaling. No? Kapag sinabi ni client, gusto ko ng ganitong database, kaya niyong gawin. Yan yung magaling para sa akin. Pero kapag sinabi ni client, ganitong design, nakikipagtalo kayo, ganyan yung nangyari no? sa ibang mga developers. Pag sinabi ni client, gusto ko ganito, at tapos gagawin ni, ni developer, iba gagawin niya. Tapos ang ni client, hindi naman yan yung pinagawa ko, hindi yan. Ganito yung gusto kong mangyari. Tapos sabihin ni developer, yan po kasi yung mas maganda para sa inyo. So nag-aaway sila, nag split silang dalawa. Lugi si client kasi nagbayad siya. E eh, hindi naman nire-refund ni developer. Kasi ang reason bakit iba ginagawa ni developer, hindi niya kayang gawin. No? So, pag sinabi kong magaling, kung kayo ay magaling na, pag meron tayong project, nagawa nyo na eksakto, yan, yeah, pwede ko sabihing magaling. Pero pag binigyan ko kayo ng isa pang design at hindi nyo na produce, ay eh, mag-aaral pa tayo, mag training tayo. At kapag kayo nyo na mag-create ng kung ano man yung design, binigay sa inyo yung design, nagawa ninyo, yan, masasabi natin, magaling na kayo at napakarami ng opportunity, opportunity para sa inyo like mag a apply kay sa company no uh, freelancing teaching actually pwede kayo magturo online kung gusto niyo or sa sa college no mag instructor kayo actually kahit na bachelor degree lang ang inyong natapos pag ang apply nyo ay private no private school tanggap kayo basta marunong kay talaga sa technology pwede kayo magturo. So, marami akong alam na private uh, training school na tumatanggap sila kahit hindi ka graduate ng uh, IT. Basta marunong ka talaga, ituturo mo lang 'yung technology, no? Tapos pag-aaralin ka ng private school ng uh, additional mga subjects, no, para ikaw ay maging mas qualified pa. No? So, pwede ka ring mag-establish uh, ng sarili mong business online online na uh, sabi na natin mga products no so kung gusto mong magbenta o kaya magdevelop ka ng isang sabihin sabi na natin na uh, outsource naga outsource ka kukuha ka ng client ta sila gagawa yung yung mga tao so ikaw ay software engineer pa rin no uh, pwede yun passive income kung halimbawa gusto mo magdevelop ng WordPress team no kung kayo familiar sa Astra Elementor yan nag-start yan nung ako ay bago no sa WordPress naabutan ko yan mga bago lang din sila no WordPress kasi sabi ko nga sa inyo matanggal na ako sa uh, technology then nung bago yan si Elementor hindi pa yan masyado kilala nakita ko kaagad yan yung yung mga special features niya kaya niyang gawin with WordPress And then, yung mga nakikita ko agad yung development niya in the future. Nung panahon na yan, nakasale yan eh. Napakamura lang yan. Wala pa yung $50, no? Uh, yes, wala pang $50 yan. And then, yung is, para sa isang website lang yon Wala 15 dollars $50. Masigin ngayon, mura lang din. Pero, nung in ko tong si Elementor, nung na ko siya, medyo bata pa si Elementor noon eh. ah uh, parang something $70 for unlimited website. No so nak nakuha ko 'yon. Naku 70 70 unlimited website. Nung una hindi siya appealing kasi maraming mga uh, magagandang teams sa WordPress, no. Uh, hindi siya masyado pinapansin. Sabi ko malaki ang future nito. Ah. Sabi ko sige, bibili ako ngayon unlimited website. So hanggang ngayon, ang binabayaran ko 70 plus lang na dollar uh, yearly pero yung ano ko yung uh, subscription ko sa kanila is for more than I think $400 dollars no parang ganon pang business na Elementor so ganon yung Elementor natin dito sa Learn Computer Today pero hindi ko sinasabi yan na mura para murahan din niyo yung uh, pagbabaya dalimbawa so yan ay included kung kayo ay nasa sa WordPress uh, professional development free yan, Elementor na yan, binibigay ang kasama sa course. Maski na yung hosting with subdomain, binibigay din yan kasama sa course. Kaya kung susumahin natin, no, yung training natin sa Learn Computer Today, hindi yan tinipid. Okay? So, maaaring makita ng iba na hindi na nagpatuloy kasi nalulungkot din ako yung iba, hindi nagpatuloy kasi ang datingan, parang siyempre, parang matagal ang proseso, matagal ang... Uh, tapos parang basic no yung approach natin basic na basic meron kasi ganung comment parang ang dating sa kanila basic na basic alam ko na yan pero pag pag pinagawa ko sa kanila sige nga pakigawa mo nga ako ng ganito ah sir bali kasi yung iba diyan nakalimutan ko na ikot mo na kung talagang marunong ka gawin mo yan hindi <laughs> mo magawa so yun ang susunod nating gagawin no pahirapan ko kayo for your own sake no so ito na yung ah uh, yung, yung gusto ko introduce sa inyo na features. Okay? So, kung gusto niyo talaga maging magaling no, sa inyong sariling uh, pagkilala sa inyong sarili, uh, kailangan nyo harapin yung problema ng mundo by using your technological skills. No? At ano yung included sa real world problems na isasama natin dito sa Learn Computer Today? Coding problems, Uh, since may actual projects tayo, di ba, na ginagawa sa per course, may actual project dyan. So, meron tayong specific na courses, uh, sabihin na natin, mga real world problems one. No? One lang. Ibig sabihin niya, yung mga HTML, CSS, kung kayo ay na, nasa full stack, bibigyan ko kayo ng design, gagawin niyo yung design na yun. So, hindi siya mahirap kasi one pa lang yun eh. No? Uh, and then, to Real World Problems 2, nandito na yung mga system. Kailangan nyo i-connect si MySQL sa inyong PHP. At kailangan gumana yung yung, yung back-end mo at saka front-end. So, medyo parang ang hirap naman nun. Parang uh, PHP, MySQL, eh kung hindi ito ituturo sa Learn Computer Today, kung hindi ipoprovide yung course, hindi nyo talaga masasolve. Pero yan yung reason kung bakit eh, nag-establish tayo ng dahan-dahan uh, siya sinimula tayo sa introduction to programming uh, pro programming basics no and dyan na yung python ngayon mayroon tayong mastering uh, the python no mastering uh, the basics of python no and then may kasunod pa yan no yung mga uh, sqlite with python so marami yan. may machine, may basic uh, machine learning din diyan and ai kasi doon siya gagamitin talaga at andiyan yung c sharp kasunod na So, lahat nito ay po-provide tong courses na to to solve these real-world problems. Kagaya nung ating uh, web, web developers course at saka yung uh, ating mga iba pa, yung PHP and then MySQL. So, tinuro doon ng mga basics. So, saan, saan natin siya i-apply? Di ba? Kung alam na natin yung basics, hindi tayo makakapunta sa advance kung line by line tayo ulit magtuturoan. Hindi na ganun. So, bibigyan ko kayo ng coding, coding problem. Simple lang muna then so solve yun. Walang solution na ipoprovide. Hindi ka gaya sa Udemy and then sa Coursera o kaya sa iba pang course provider na pagkatapos ng problem na yun, pwede mo na i-open yung solution. Sa Udemy lang, pasan mo lang yung ano doon eh, yung mga challenges. Punta na sa problem solving. Ganon din sa free code camp. No? Yung iba pang mga, marami din akong mga ano dyan, mga courses. So, pag nilampasan mo yung challenge, punta ka sa solution, tapos na yung problem mo sa challenges. Hindi na gano'n sa atin. Kasi, hindi tayo talaga tayo matututo. And darating yung time na kapag ikaw ay haharap -ha na sa real world na ikaw ay mag apply as dev, malakas na yung mo. Pagdating mo doon sa buhay developer, kung sa kumpanya ka man napunta, pagharap sa ng code, sabihin mo, no nagawa ko na to dati. Ganito lang pag-connect nito eh. Teka lang. Mali ho po, mali po yung code dito sa part na to. Chat, teka lang. Chat, chat, GPT ko lang yung ano ja exact na uh, program. Actually, kaya tinuro din natin yung chat GPT. Eh, kasama yan sa ating training. Na kapag hindi mo talaga alam yung eksaktong code, ano nga ba yon? I-type eh, mo lang kay ChatGPT, no? Hindi mo na kailangan pahirapan sarili mo ng line by line kabisado mo, hindi na. Type mo lang, Uh, I-post mo doon yung code mo. Yung part ng block ng code mo. Ito yung block ng code ko. I want to achieve this. Pwede Tagalog pa nga doon. Pero mas maganda English. Kasi Python yan. No? Kung halimbawa, or HTML CSS, English ang nasa code. So, kailangan, type mo siya ng gano'n. Tapos lalabas na yung chat GPT. Your problem must be ganito-ganyan. You have to connect ganito-ganyan. Okay. Your line should be like this. ibibigay na siya sa'yo pati yung code, 'di ba? So yan yung power ng AI lalo na kapag kayo ay uh, nag-avail nung kaya lang hindi siya hindi siya ano ngayon eh. Hindi siya ad advisable na kumuha kayo ng J chat gpt 4 yung ano uh, ang tawag yan? plus ChatGPT plus. Ay hindi ko i-advise na kunin niyo kasi ma mahal ang bayad 1000 plus. Pero yung yung usual problem sa code kaya sagutin ng free free chat GPT. No, so ano ko diyan eh, meron na akong plus diyan sa chat GPT. No, yung kung ano yung binabayaran doon, binabayaran ko kasi hindi siya worth it kasi hindi man ako gumagamit ng mga images, no. Uh, sa chat G, sa GPT 3.5 kaya sagutin, so free lang 'yun. Kaya kaya lang limited nga lang yung paggamit mo mga ilang lines. Ewan eh, ko kung applicable pa rin ngayon. Kung 50 lines lang ba o 50 uh, inquiries. Ganun. Hindi ako sure. Pero sa isang araw, hindi naman lumalampas doon kasi may idea na nga ako. Yung code lang misan, pag nakakalimutan ko, ano nga ba yung syntax nun? Tatype ko lang. oh, nga pala, ganun nga pala. Kakailanganin yan as a software engineer, software developer, hindi nyo lahat talaga makakabisad yung code. Pero at least, meron kang alam, no, alam mo, basahin ng code, alam mo kung saan party na, ah, may kulang dito, yung variable, mali. No, yung uh, ganito, ay, yung logic niya, yung algorithm, medyo sala, ganyan, ganyan, kaya ayaw mag-run niya, ganito, ganyan. Kasi pag wala kang idea doon, nag ka kay chat GPT lang, nilalagay mo yung code lahat doon, pinasagot mo sa kanya, mali yung ibibigay niya madalas. No, katulad nung gumagawa kami ng robot, no, para sa si school. Meron kami ano, uh, <clears throat> yung aming professor ni require kami na gumawa ng isang robot na makakatulong sa community. So yung ginawa namin is fire. Yung siya ng fire tapos papatayin niya. Para siyang ano siya mini truck siya, mini truck na uh, siya ng flames o fire. So din develop namin yung marami sana kaming idea paano gagawin niya na effective at accurate. Kaya lang yung ano, yung gastos, yung gastos ay eh, doon kami na So basic lang yung ginawa namin na makakapag-detect ng problem. So meron na akong code na ginawa using C++. Then sabi ko, ang dami pa rin kulang dito, ganito, ang dami. Chinat GPT ko ngayon, no? ChatGPT, sabi ko ganito ang gusto kong gawin ito na yung available na code na meron kami ano ang gagawin namin para mag run yung Arduino yung Arduino sensing niya paano ganun gumawa si ChatGPT ng bagong code no ang, gina ang nangyari yung code ko na sarili hindi ko na yung kay ChatGPT, yung sinunod ko ngayon ngayon dumami na dumami yung problema sabi ko ba't ganun para, para may itong problema na to So malapit na yung ano yung uh, uh, submission To? So, ang ginawa ko, bumalik kami sa original na code and then dinagdagan na lang dinagdagan ng code. Konting part ng sa chat GPT kinuha. Napagana namin ng ayon sa uh, gusto namin para do sa robot na yun. No, hindi naman siya actually robot. Talaga na parang robot na naglalakad. Hindi. May gulong siya. Tapos meron siyang uh, gumagalaw na parts and then meron siyang sensor. Uh, which is basic lang do sa ibang magagaling sa Arduino. Pero yung time na yun, is eh, hindi ako nakatutok sa Arduino. So, more on web development tayo. So, yung point doon is, kailan gamitin natin lahat ng resources at tools para masolve yung real world problems. Okay? So, kapag binigyan ko kay Oh, yes, yes. Konting part lang, tama. So, kung binigyan ko kayo ng problem like coding problems, and then Uh, sa so, uh, coding problem na ibibigay ko sa inyo, may kulang doon. No? May code na may kulang. Ayusin nyo lang. So, kung gusto nyo gumamit ng chat GPT, okay lang. Kung may makita kayo sa internet na pareho noon, pwede nyo gamitin. Kasi yan talaga yung real world eh. Kung kailangan nyo gamitin ng copy-paste, no? copy then paste, pwede nyo gawin yun. No, kasi wala wala walang pwedeng mag-restrict sa pagdating sa work. Ang gusto lang ni client, ni company, gawin mo 'to. Pag nagawa mo 'yon, okay ka na, no? Uh, mag, uh, masasabing ano, ikaw ay hindi na sayang ang pera sa iyo. Biro mo susweldo ang 60,000, 50,000, 70,000. Yan ang asking price ng mga IT eh, ng mga nasa comsay. ng mga nag-aaral ng self-taught. Sinasabi lagi sa YouTube, ang kikitain ng isang software engineer ay 120,000, 90,000, 80,000, 7,000, 50,000, starting niya ay 40, 30,000. $30 Sabihin na natin lahat ng price. Nakatingin lagi doon sa sweldo. Ngayon pag sinweldohan ang ka, kalimbawa ng 50,000, wala kang nagawa sa isang buwan, tatanggalin ka na. Ano ba yan si Michael? Ang laki ng asking price. Magkano asking, asking price ni Michael, sir? ay humingi ng 80, ang binigay ko 50 lang. Halimbawa lang ha, ako ha, pero hindi nangyari ano No? Halimbawa yan si Michael na yan, mal -mal na singil ng... tinamo mo, ano output niya? Wala. O edi, anong gagawin sa akin? Nahanap sila ng bagong developer. So, meron kang grace period na hanggang 3 months to prove your worth. No? Kaya kapag nag-apply ka sa company natanggap ka, hindi yun assurance na tatagal ka. Ganun yun. So, kahit naipasa mo ng maayos yung interview, na-hire ka na, nag-start ka na, dalawa lang yan. Tanggalin ka ng trabaho, umahiya ka. Yan. Kaya marami nagre-resign eh. Mapapanood niyo sa YouTube. Maraming mga uh, content creators, sinasabi nila, nag-apply nag sila. Pero sa ilang buwan, nag-resign sila, lumipat ulit sila sa ganito. Nag-resign ulit, lumipat doon. I think, no, I think lang. Hindi ko may gina-judge lahat eh ang reason ay nahirapan sila sa work. Hindi dahil sa sweldo, sabihin na natin kung maliit o malaki. Nahihirapan sila kasi nahihiya sila, hindi nila kaya yung work. Binabayaran sila ng ganong price. No? So, wag sana mangyari yan sa atin. At yun nga yung purpose, bakit ko kayo in-encourage lagi, kung natapos nyo yung course natin, ulitin nyo ng walang kopya. At para ma-assure ako, ma-assure ko na kayo nga ay marunong, bibigyan ko kayo ng coding problems. Okay? So, huwag kayong mag-alala. Yung mga coding problems na yan, system problems na yan, process problem na yan, provide ko yung, uh, sabihin na natin, yung uh, algorithm, no? nasa course, with, with project pa yan. provide natin yung mga kailangan nyo para maintindihan nyo about systems. Ipaprovide lahat yan. Pero pagdating sa coding problem o kaya system problem, process problem, online development, ikaw na ngayon magre-recall. Ano nga ba yung natutunan ko doon? Ano nga ba problema? Tuk-chat-chat GPT ko nga. Teka lang. Hindi gumana eh. Kailangan pagganain ko to. So, ang maganda lang, wala tayong deadline na no, pagdating dyan. Kung hindi nyo masolve, ay eh solve nyo lang. No? Pwede kayo magtanong sa kasama nyo kasi yan naman ang DevOps eh. Pagka ikaw ay nahirapan dito, Pre, nahirapan ako dito sa part na to. Anong ginawa mo? Ah, pre, ginawa ko. Ganito lang. No, ganyan, ganyan. Pero, umari, wag nyo ipakopia. No, kasi, pag kinopia ninyo yung solution, kunyari, may problema ka sa isang code, sa system, tapos, kinopia mo lang. Tinuro sa'yo, kinopia, mo kinopya mo lang, ginawa mo lang Hindi, hindi ka nakasolve ng problem hindi, ang nakasolve ng problem mo yung kaibigan mo o yung kasama natin, dev so wala ka na solution na problem kaya sa akin I think mas maganda to ito yung ating add the feature at uh, I know kapag nasanay kayo sa problema na yan yung mga yan, yung, yung mga bagay na yan na sasolve din nyo on your own Pagdating nyo sa actual world, hindi nyo na talaga, o baka, hindi na kayo mga ngapa. Pagdating doon, parang kayo pang boss eh. Ano, kayo pang magiging boss sa iba na pag hindi nila masolve? Ay, sir, hindi na namin pag ano yung ganito, yung APL, lagi may, Ano ba ang problema? Patingin niya? Ay, ganito, tatry ko lang ha. Sige, total, ano ba ito? uh, Backup copy natin, uh, sariling version, o ano? o ano lang to yung trial version trial version sige tatry ko lang ha mag ano lang ako mag pull request lang ako sa ating ano mag mag fork lang ako ng copy sa aking sa aking github then tatry ko solve ha teka lang ganito ganito uy gumana o ayos na o ganito pala may kulang lang tayong uh, security measures ganito kailangan natin mamit yon sabi sa document ganito ganyan no o ash na gumagana na paano ginawa mo ay mahirap ikwento eh. No? So, mangyayari doon, ikaw magiging boss no, nila. Kahit sabi mo meron ng nauna sa'yo, eh, ikaw nakasolve ng problem. At nasanay ka na because of our system ng learning, eh, assured na assured na maganda yung kinabukasan mo sa technology. No? So, anong masasabi nyo? total tapos na yung presentation. Uh, anong masasabi nyo dito sa upcoming feature natin? sa palagay niyo mahirapan ba kayo or tingin niyo challenging o ano? Meron po bang gustong uh, okay lang po mag-open kayo ng mic. Tulog na tulog na kayo mga sir. Buhay pa ba kayo diyan? Huwag <laughs> po kayong mahiya at uh, maganda po yun na kapag uh, sabi din kayo ng... May, kung may tanong din, pwede rin, no? Kung may tanong kayo, <clears throat> Meron ba kayong tanong? Ano na sa isip nyo? Uh, uh, sir Neil, part 3. Tingin ko kaya siguro, oh, sige sir, meron ka bang ano? Gusto kong uh, share? Neil, naka-off yung mic mo. Um, tingin ko po, ano po eh, magandang ano po to sa, para sa amin po, kasi talagang, ano eh, pagdating sa pag tumating na kami sa time right na magte-change ng career. pagka wala na hindi, hindi na, na, ano, alam na namin gagawin na namin. Hindi na kami manganga pa. Hindi na kami yung para ma-overwhelm kasi dito pa lang na sana na. Yes. Oo. At saka yan talaga yung magiging work ninyo as a software engineer in the future. Software developer and web developer, no? Full stack kasi pag sinabi mo talagang full stack, lahat ng framework marunong ka. So 'yan 'yan nagkakamali madalas yung marami no. Pag sinabi mo ano stack mo? LAMP. Ano 'yun? Linux, uh, Apache, uh, PHP, MySQL. <coughs> yes, pag sinabi mong full stack ah, panindigan mo 'yan. Pag sinabi mong LAMP stack, 'yan magkaibuan eh. I'm a MERN stack. I'm a MERN stack developer. I I specialize in MongoDB, uh, Express JS ganyan, or React. No? And then Node, yan po ang aking specialty. Pero I, I'm a full stack web developer. Ngayon, mayroon ng ano yan, mayroon ng bagong term yan. No? Nakikita ko sa FreeCodeCamp tsaka sa iba. <clears throat> ang term, binabago nila ngayon, full stack engineer na. <laughs> mayroon ng ganun. Uh, front-end engineer. Yes, I think, uh, na, ewan eh, sa free code camp ko ba nakita yon. Meron na silang uh, courses, uh, front-end engineer. So, parang pinaganda nila yung term. Pero yun pa naman, basics pa rin, HTML, CSS pa rin. Tinignan ko yung kanilang curriculum. Uh, no? So, wag tayong, ma wag tayong masanay sa ganong mga terms. No? Kasi wala yun. Kapag dating mo sa real world, hindi ka makagawa wala nang silbi yung iyong title, no? Kailangan mapatunayan mo in real world kaya mong gawin at ginagawa mo, no? At later on magiging maayos yung buhay mo talaga lalo na kung may mga invitation say from other places, sa US, abroad, no, sa Canada, no, magkakaroon ng marami opportunity sa resume mo pa lang makikita nila na ano ka magaling, no? Alam pinpointed mo agad Uh, uh, naka, napi-pinpoint mo agad ano yung kailangan nila. Kasi habang sasalita si client, kung kausap mo siya, mati-detect mo na, ay, ito magandang gawin para sa kanila. And then, magbibigay ka ng suggestion, and then, siyempre sila, hindi sila marunong doon, mga client, so itatry ka nila. No? So, kapag hiner ka, trial pa lang yun, testing the waters. Pag nakita nilang nagagawa mo, kaya mong gawin, at mabilis mong gawin, ba, ang pag-uusapan diyan yung ano na lang sweldo, no? At hindi kanila pababayaan na umales ng ng ano nila company na mawawala ka. Kasi ang hirap hanapin ng magaling na developer, ang hinap, ang hirap hanapin niyan. Karamihan ngayon mga fake developers, ang gaganda sa resume, pero pagdating sa actual hindi na marunong. O may, may, may marami akong experience na ganyan kung bakit wala akong grupo, no? Ako mismo developer wala akong grupo. 'yung ibang developer, ang dami lang grupo, may mga meet up, meet up pa sila, may mga joint projects pa sila. Sa akin, naranasan ko 'yun sa actual eh. Kumuha ako ng team. Kumuha ako ng team. Kumuha kami nang uh, client, kumuha ako ng client. Binigay ko sa kanila pati bayad, binigay ko. Bandang huli, hindi nila magawa. O edi ako din gumawa. Edi mangyari. Sila na bayaran, ako ang gumawa. So lugi. So hindi ko na inulit, no. So Mar mararanasan nyo rin yan. Okay? So, uh, ngayon, magtiis muna tayo, magtrabaho muna tayo, kung ano yung work natin, huwag mag-resign. Kung wala kayong work, wala kayong pinagkakakitaan, mag-business kayo muna, kahit anong business na pwede nyo simulan, and then maglaan tayo ng time sa training. Ano? Oo, at uh, kagaya nga ng ginagawa ko ngayon, no kahit na ako ay pwede na sana pwede na sana ako tumanggap ng maraming thesis, mga clients and uh, kung ano-ano pang pwede kong gawin, no? Eh inatupag ko pa rin ang Learn Computer Today kasi alam ko makakatulong to sa atin lahat, no? That's why ganun din yung part nyo uh, mag-aral kayo mabuti kasi uh, later on magiging hayahay yung buhay nyo. Mahirap ngayon. Yes, para kang nagtatanim eh, nabanggit ko niyan na sa ating courses. Pag nagtanim ka, nahirapan ka itanim ang isang puno, halimbawa, kung ano man yung magandang puno, nara o ano man yan, o ano man bagay na pwede mo pagkakitaan. Later, pag tinaniman mo yan ng mga bagay na yon, mahirap magtanim, mahirap magalaga, pero pag namunga na yan, nakita mo na ang lalaki na, magiging masaya ka, no? Hayahay ka na lang, kukuha ka na lang ng mga tao mag mag-aasikaso ng mga tanim mo. Oy, pakikuha nga 'yon. Meron kayong share, no? i -ano nga niyo yon, harvest ninyo, meron kayong share. So, wala kang gagawin. Ikaw yung una nagtanim, tanim, later on may kasama ka na nag, uh, nag harvest Pero siyempre, ang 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 ano niyan, yung kita niyan sa no? Later on kung meron ka ng pera, hindi na ikaw yung magtatanim, mag-uupa ka na ng taga-tanim, no? Ikaw na yung magma no? And then, pagdating harvest, sila din yung mag-harvest. Sayo pa rin ang punta ng portion ng ibang malaking portion ng kita. Ganyan ang business. No? Kaya ngayon pa lang, ang capital natin is time. No? At yung ating, uh, ito nga, itong processing natin sa Learn Computer Today. Kaya I encourage you na kahit parang nadi-discourage kayo na magpatuloy sa Learn Computer Today, ituloy nyo lang. Kasi ako mismo, hindi ako titigil hanggat hindi mag-improve tayo. No? So, ayan. Yan lang yung aking may sishare ngayon. Baka may tanong pa o gusto nung share dyan. Sir, uh, si Sir James nandito ba? Present ba Sir James? Katulog na yata gabi dun eh. Oh, wala. Kanina nakapasok siya eh. Kasi ma ano dun sa Australia ngayon. Iba yung time niya. So, thank you very much. Baka meron pa kayong tanong. Uh Oo. -oh, no? So, yun lang. Salamat sa inyo pag-attend. Uh, Hopefully, meron na itulong sa inyo itong ating discussion. And then, yung ating mga kasamang DevOps, kahit yung mga nanonood ngayon sa YouTube o uh, maging sa Facebook, kung nakita nyo itong video na to, eh, o oh, sige, Sir Florence, baka may tanong ka. Ah. <laughs> Tinatype pa niya. Bumili ka na ng mic. <laughs> Ah, yung API. So, pwede mo i-chat GPT. <laughs> so, tingnan mo kung ano application. So, pag nagtanong tayo sa chat GPT, katulad na tinuro ko sa inyo sa course na yun, for free yun, ano? Free yung course. Ah, uh, kaya ako sinama yun. Actually, may kasunod pa yun eh, Copilot naman. No? Microsoft Copilot. So, free course din yun. Ibibigay ko si, uh, ilalagay ko sa free course. Pero required yun sa atin bilang DevOps. Marunong tayo sa Copilot. Kasi may mga company na Copilot ang gagamitin. No? Gag gagamitin. So, yon So, pag nag-type tayo, chat GPT, what is API? Yeah, ibibigay niya sa iyo, description, and then meaning, ganyan. How, how is API implemented? Yan. Yeah when shall I use API? Lahat ng tanong, hindi naman magre-reklamo yun si ChatGPT. Ano? Si ChatGPT, noong unang encounter ko dyan, uh, kasi aware na ako sa GPT 3.5. Pero nung lumabas si ChatGPT, nahihiya ako magtanong. <laughs> kasi para siyang, para siya talagang tao na mag-assist sa'yo sa tanong. Pero nung tumatagal, dinadamihan ko yung tanong, basta related. No? ano nga pala yung ganito? Ano nga? Bakit Kasi ako ngayon, kagaya na sinasabi sa inyo, nasa computer science ako ngayon, nag-aaral. So, ang daming research dyan, ang dami talagang mga machine learning, ang daming mga kailangan alamin, no? Nabago sa akin kasi ako, IT talaga ako sa industry. And then, papasok ako sa scientific. Scientific na yan, eh, computer science. So, ang dami ko type, No, sabi ko, ano kaya si ChatGPT? Nagagalit na kaya pa ulit-ulit yung tanong ko. Isang tanong, iba sagot niya, tatanungin ko iba lang formation ng tanong, iba rin sagot niya, ulitin ko ulit hanggang sa makuha ko, ay, ayun pala yun. Dahil re-research ko sa Google. No, and then, ngayon, sinasamahan ko ng Copilot. Kung gusto niyo matutunan yung Copilot, pumunta kayo mismo sa Copilot na website, no? ng Microsoft, nandun yung documentation. Mas maganda doon. Kesa sa YouTube. YouTube kasi, pinapahaba nila eh, para lang uh, Uh, dumami yung views, na sinasamahan lang kung ano-ano, daldalan, eh, sayang yung oras. No? Diretso na kayo sa kanyang website. Copilot, maganda din yan. Para siyang chat GPT. Okay? Ah, sige. Yung API, didiscuss din natin yan sa system natin. Ano? Kaya, i-implement natin yan ng tunay sa mismo system mo. Paano mo i-coconnect? Na? Alright. So, sige. Kung may tanong pa. May tanong pa ba? Wala Ah, sige, magkita ulit tayo sa sunod na week. Salamat sa inyong pagdalo. No, say hi na lang sa ating mga devops na mga busy ngayon nasa ibang bansa. Okay, bye-bye. Papatayin ko na to. Sige, sige, sige. See you. Ah, uh, yes. Aral kayo. Kahit one hour lang. Madaling araw nga. Sabi ko sa inyo, madaling araw ako minsan nag-aaral. Kasi mas fresh yung otak. No? Hindi na ano sige okay. bye bye see you